Samantala, inirekomenda naman po ng Armed Forces of the Philippines at PNP ang muling pagpapalawig ng martial law sa Mindanao. Kaya naman pag-usapan po natin yan kasama si GMA resident analyst Richard Heydarian live via Skype mula po naman sa Hanoi, Vietnam. Magandang umaga mula dito sa amin sa unang hirit, Prof. Good morning, Kat. Eto, kailangan pa ba talaga ulit na palawigin ang martial law sa Mindanao? Well, klarong-klaro yung ruling ng Supreme Court natin nung last year June na ito ay prerogative ng executive branch pagdating sa issue ng extension ng martial law. So kung ang basa talaga ng ating executive branch tsaka yung Armed Forces of the Philippines na kailangan natin palawakin yan or i-extend yan, then more or less it seems yung ruling ng Supreme Court is on their side. Nonetheless, of course, kailangan din ng konting explanation siguro ng gobyerno what are the exact circumstances for that. So I think necessary doon siguro sa ating Senate, doon sa ating legislatura, na magkakaroon siguro ng mga questioning or possible investigations kung saan pwede nila tanungin yung Armed Forces of the Philippines why exactly kailangan ito, why hindi kaya ng Armed Forces of the Philippines na i-deal, na supuin yung problema ng seguridad sa Mindanao without a martial law. Of course, ang explanation sa atin ng AFP base dun sa mga discussion ko over the past year is that yung martial law ay nagbibigay sa kanila ng greater coordinating power, At yan ang nagbibigay sa kanila ng kakayahan na maging mas epektibo dun sa counterinsurgency at counterterrorism operation. Nonetheless, of course, it's a very generic explanation. So sana siguro mag-provide sila, even though in executive sessions, doon sa ating mga senators or sa ating mga congresspeople, doon sa relevant committees, anong dahilan na kailangan i-extend pa rin yan. Otherwise, very arbitrary naman ang mangyari dito. More than that, of course, sana magkakaroon din ng garantiya na the extension of martial law, hindi siya mag-lead to human rights violations or doon sa pag-undermine ng mga basic rights ng mga ating citizens, ating mga kapwa Pilipino, dyan sa certain areas of Mindanao. So, I think yung mga assurances niyan ay kailangan even if it's only through an executive session. Alright, pero kasi yun nga, nabanggit mo nga yun, sinasabi nila baka itong possible extension ng martial law sa Mindanao at kamakailan nga yung EO32 ay parang nakikita ng iba, this is part of a bigger plan. Gaano na ba katindi yung problema talaga na masasabi natin sa ngayon, dun sa seguridad sa bansa para ipagpatuloy pa yan? Well, unfortunately, andun pa rin yung mga remnants ng ISIS, hindi sila nakawala. Ang pinag-usapan natin dito, hundreds of fighters na naman, base dun sa mga sources na nakita ko, na yung mga remnants ng ISIS-affiliated groups, andun pa rin sa Mindanao. Meron ka lang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, may iba't ibang radical groups around the region, meron din mga communist groups, Of course, yung medyo naging controversial is yung anunsyo ng gobyerno dun sa kanilang executive order na mag-augment din sila ng mga forces nila dun sa Bicol region, Iloilo, among other places. Ang concern ko lang dun sa mga yan is, first of all, ano ba yung purpose na augmentation na yan? Kasi kung ang purpose na augmentation na yan is magkaroon ng stabilization ahead ng election period, kailangan ba ng executive order? Kailangan ba ng big announcement? If talagang malaking movement ang troops ang pinag-usapan dito, then of course, kailangan talaga i-assure ng ating administration na hindi ito pretext or preview ng potential extension ng martial law beyond Mindanao region. So, yun yung problema dito kasi parang on one hand, meron kang big announcement, may isang executive order galing sa gobyerno. On the other hand, pag hiningi mo sila ng explanation, sasabihin nila, oh well, it's just routine, nagsastabilize lang kami ahead of the election period. So I think medyo kailangan ng clarification dito pagdating sa itong extremes na nakikita natin sa government positioning. Sa base sa pagkaalam ko, mukhang position ng Armed Forces of the Philippines is nanalo sila dun sa kanilang laban sa NPA. At itong augmentation forces na pumapasok dito ay normal lang kasi marami sa Philippine Army po ay naka-position sa Mindanao. So kailangan i-augment yung mga ibang commands natin, lalong-lalo na sa Bicol region and other regions outside Mindanao. Okay, thank you for that. Pero ito naman huling tanong na, dahil mainit na pag-uusapan ngayon, yung pagbibiroan ng Pangulo na siya'y gumagamit ng marijuana. Hindi naman to yung unang beses alam natin na nagbiro siya tungkol sa mabibigat na issue. At ang kanyang depensa dyan, style niya na raw kasi ito at wala na makakapagbago sa kanyang style. Pero ano sa tingin mo, kailangan bang baguhin ng Pangulo ang anyay style na yan, Professor?
Well, alam mo, Connie, nagsulat ako ng libro ukol kay Pangulong Duterte, no? And up until today, siguro kahit sinong ekspertong tatanungin mo, wala pang Duterte algorithm, no? So walang clear formula kung kailan talaga siya nagbibiro or hindi siya nagbibiro. At meron kang times na sinasabi na nagbibiro siya, tapos seryoso pa lang lumalabas, no? Kaya nga meron kang spokesman, kaya nga meron kang Presidential Communications Office, no? Ang trabaho ng mga ganitong tao ay klaruhin sa taong bayan nung sinasabi ng presidente ay biro or hindi. Kasi minsan parang pati sila, naghihintay din sila sa presidente. So it seems sometimes even yung mga tauhan ni Pangulong Duterte mismo, hindi sila sure kung the president means what he says or not. And at the end of the day, yung mga international community, maraming tao dyan na wala silang panahon para intindihin yung konteksto, yung kultura ng mga Bisaya supposedly, or yung style ni Pangulong Duterte. The world doesn't have a time to understand the president 24/7. So trabaho din ni Pangulong Duterte na siguraduhin na yung words niya will not be misunderstood. And if he wants to joke, may mga proper jokes naman. And sometimes kasi medyo improper na yung mga jokes, and that's what we have to avoid. Alright, maraming salamat sa iyong binigay sa aming oras ito sa Unang Balita. Yan po naman si GMA Resident Analyst Richard Heydarian.